dito. Garden namin. Yan si mother. Bang papanam. Mga manok. Kukukukukuku. Ito yung si Father. Hello, Father. Nag-hi ka ba't ah? Ayun. Buha kami ng kalabasa. Dito yun. Happy pipi. Kalagong ulidadin. At atin na na. Karelo sariti. Ito yung mga utong. Ang tawag namin ay long beans. Yeah. Tuloy po kayo sa aming kunting asyenda. Joke. Ano, Dam? Nagalis. Hindi tabungan din ka. Hindi kayo ko kay karabasa. Konti lang. Hindi tabungan. Ganun. Ada guya. Kaya ka kamalo, Dam na. Kaya Yan, galan. oh. Kita mo na dati busol na. Yan. Ikaw picturean video na ka. Hindi maalatan. Oo. Yan na yun din. Kita mo lang at video na ka. Mama ko ang taga kuha ng ano. Paalam mo lang ah. Kita garutat tamang. Sanggung ka? Hindi mayat. Ada busil na kasi na pinagala. Wala na. Ha. Oh, ada butil-butil na. Iso alam data. Di mo wala na natabusol na di. Naragrag di bus. Data ni. Kita mo ano malalaak ah. Data ni. Naragrag di busol na ni. Sayang. Data ni. Iya pa yun eh. Gawang na talaga. Balak ko lang. Uy. Naragrag di busol na yun. Yan na talaga. Data ni. Lim-lima. Anong harap ko? At ang may hana bago din. Go, nalaon. Oh, busol na. Nalaylayin. Alam mo na pa na. Iya pa yung dyan eh. Dyan eh, wangir. Ang gato. Pichin eh. Malaylay. Alay-layin. Di kalmang ngamin, di ba nagalat pa. Dapat silang sarong. Wala mo na. Data ni. Di, alam mo, maya mo. Data ni. Alam, data ni, data abay na. Data ni. Malayling ngamin eh. Kaya kumapay ang bayam. Dapat dyan nagdato mo. Ito tayo nakuha ko. Nakuha namin na kalabasa. Ito. Bulaklak ng sa kalabasa. Bulaklak ng kalabasa. Ito na. Ito na. Talagang yan dito. Bunga di kabatiti. Kabatiti. Diyan na. Ado? Ang dami. Diyan na pagalaam. Ano na may pagalis ka? Ito yung kaimito. Yun yung mga mangga namin. Doon pa. Mama, di kagalat perles kaya? Perles na lamon ah.
bungo ako yaw, hindi ka pa nga. Diyan na. Yan o yung ano namin, kamanggahan may saging. Yun o yung langka namin na, ano, ito yung mama? Sun red? Red sun jackfruit from Thailand. Anang ka data mama? Anang ka? Yan yung mga saging namin, yung pures, yung lemon. At yung nakuha kong bulaklak ng kalabasa. Ito oh, itutur ko kayo sa munti naming farm. Ay saging. Maurayin nak Ito yung bagong tanim na mangga. Yan oh. Ito yung lemon namin. Yung local na lemon. Ano? Yan yung mga mangga namin. Kumusta kayo dyan? Good morning, good morning. Masarap ihalo sa malunggay. Ito yung giningding. Yung dalawa lang na kinuhanan ko ng kalabasa. May mga long beans din kami oh. Kunti lang dito sa may namin. Hindi naman masyadong karamihan. May upo kami. Upo! Ay, nagalis. Madulas kasi. Ayun. Ayun, may upo. Alam, mama? Maan, mabasit pa eh. Dapat pa eh. Mo. Ayun, oh. Ayan eh. May upo kami. Ito ba yung busal na niya? Yan. Yan si mama. Upo, upo. Dali, mabasit pa. Maraming mga Ay. Yan o. Upo. Tagalog na dati mama, sitaw. Sitaw. Yun kami ng sitaw dyan o. Sitaw, sitaw. Kaya mo doon ka namin yun. Ano ba? Ang tagalog na. Mabasit pa eh. Maliliit pa. Yan lang o. Kaya galat marong ito eh. Bin daddy. May ba ni Becky? Ito ang mga sitaw. Sitaw to town. Sitaw. Next time din ako mag-harvest ako ng sitaw pag okay na. Dito lang sa may namin bakod. Nagalis. Siya bang ikuman? Ano naman din? Nagbalik ko ba dito? Apay. Ilod da. Parang ako nagtatawag. Apay manon. Kaya to. Kasi pinang isa ka data. Iguhid mo lang. Gurik, ito ka pala. Ianak lang ten. Dito ni. Ten o dalawang lang. Duwalaeng nga kapuon. Di maramihan. Mama longgans data? Kung kunawit ni daddy. Light cheese. Let's see, gumana ang Apay di bunga. nabayag data ng mga taonan. Bukol mama, bukol data in mo layo. Intid ni ko ah. Intid ni Dedikego. Ayan. Di ang muhang. Di mo lang dito ko kung kunak ng daddy. Di kay longgan dito. Di longgan ni Paco. Ang mga niniko ko. Malonggan ni ko longgan ni Kon. Oo. Ni aking. Pagko pa ni Matag ni. Maluo mo. At longgans ta? Tanda mo. Kuha na. Ayan. Yan lang di abay ni Tay Castida. Ayan. Duwa mo ang imulan lang. Thank you for watching. Salamat. Short live lang po tayo. Thank you. Sa mga di pa nag-subscribe sa akin, please subscribe para ma-notify po kayo sa mga susunod kong mga upload. Thank you. Bye-bye.